Ipon, sir.
Meron ba? Dos empanada, yes ma'am. Button corn. Yes madam. Couple po. 15 pesos. After button corn po. Profit mo. Ako nga itong mga kapatid mo. Ako na yan, ako. Dinala lang mo. Siyempre, kaya ay ganap ni Maya, pangalaki. Dinala.
Lipon, sir. Lipon, ma'am. Madara! May ang pamedara po. Saan mo ko dadalhin? Dito harap mga kalakalap. Wala nga dito siya ka. Kundi dito na siya.
Ala dito kay Daddy. Dito niya ang na. Parang may bihikali. Ay, laki na pala oh. Ate oh. Wala kasawa din yung sige display. Nasari mo yan. Mating sa din. Wala na mabilis ka niyan. Kaya tayo kabila ka to. Yakir ka na. Ligo no? Kanina ka niya tinatanong ko sa iyo. Away ka.
Hindi naglinis di ata. Uy, ganyan. Ano yan? Ayaw niya ako. Lalagay ka nung ka. Bilog. Pwede na. Ano? Hoy! Ako pinili ko pinatalo.
Dalawa ito kaya? Oh, mas maganda to. Kasi lang makapasok ko na lang. Tama ito. Hindi pa na. May truck. Tapos sasabihin mo, nagwala sa na sila tiyaw. Tawag sa akin na Thank you.